Kumusta mga kaibigan? Nasa Valor channel kayo. Ipapakita ko kung anong gagawin kapag hindi gumagana ang voice chat sa Valorant. Punta tayo sa search, type privacy microphone, privacy settings, i-click change. Siguraduhin naka-on lahat dito. Scroll down, tiyakin na lahat ay naka-on din. Sunod, punta sa sound, right-click, sounds. Dito makikita natin kung anong mikropono gamit natin. Right-click, properties, click use this device, i-enable, click apply. Okay. Balik sa properties, tiyaking may check dito. Ibig sabihin, gumagana ang mikropono. Punta sa settings, lagyan ng check ang dalawa. Kung wala, i-click OK. Punta sa settings, type sound, sound settings. Piliin ulit ang gumaganang mikropono. Check kung gumagana. Kung hindi pero sigurado kang dapat gumana, i-click troubleshoot, diagnose problems. Yun lang. Ako si Valor, paalam.